Ciao, buongiorno a tutti, and so for today's video, tara at samahan natin ang matanda para dalawin ang kanyang ina at ipapakita ko sa inyo ang Prima Porta Cemetery dito sa Rome, Italy. So kagaya din sa Pilipinas, marami din nagtitinda ng mga iba't ibang flowers, flower shop. Kaya tara at bili muna tayo ng flowers na dadalhin natin sa ina ng matanda. Quanto devo qui? 9. Kabili na tayo ng bulaklak. Ecco i fiori che abbiamo comprato per la signora Adele, la madre di signor Fu. È nato del 8 febbraio 1913 e morta nel 16 dicembre 1988. C'è pure una candela di Papa. Eccola. Ayan.